Wow. Hello mga kawigel! So, Oh. yan po, ni Bes, ano itong ating in-order sa Kenny Rogers? Meron po tayong overload Kenny Roger. Yan. Meron po tayo dito meatball spaghetti, roasted, one whole roasted chicken. Meron din po tayong Caesar salad, muffins, at mga side dishes, fruit salad, carrot and corn, baby potato, and macaroni salad. Meron din po tayong kanin at gravy. Yan. Ito, gravy. Ewan ko kung ba't sila nagsama ng gravy. Yan po, pag po tayo mag-mukbang po, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan niyo po ang aming mga viewers. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin ko sa inyo. Buktan na Heso Kristo na aming tagapagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Wow. Yan, unang kagat po. Para po sa inyo, unang kagat. Kanin. Kain po. Haluin po muna natin, ho. Ang salad at ang spaghetti. Yan, okay na po. Yan yung mga meatballs. Yan, kain po tayo. Pabigyan ko na itong dalawa. Thank you po. Sobrang dami. Thank you. Kain na po tayo. Thank you, Nay. Maikli ang bias ko. Yan, thank you. Sarap nito. Ito. Sarap. Meron ka ba meatballs? Sobrang dami. Sana. Kain po.
Sarap. Kompletos Ricardo's ang Kenny Roger. Side dish, oh. Mm-mm. Sweet potato. Kaya madami silang ano yun, no? Ano, kasi Kenny na Roger pa. Sarap. Me? For you. Thank you. Kuha na po kayo. Ay, nandito pa ibang meatballs, oh. Actually, marami pong mga Kenny Roger, kaya lang hindi na magkakala nito. Ang dami silang mga pwedeng i-order. Kaya kung nagkikrave po kayo sa mga ganito, order na po kayo. Dami yung pagpipilian niya. Spaghetti. Tsaka may mga solo-solo rin po sila ron. Ibang klase yung ano nila, no? Spaghetti. Meaty. Tama ka namang meatball? Dalawa nga meatball ko eh. Akin yun eh. Siyempre, di mawawala yung muffin sa ano, Kenny Roger. Di ba kung dyan sila kilala sa mga muffins nila? Oo. Dati nung ano, yung mga una-una, hindi pinapansin ng tao yung mga yung muffin. Lagi kang natitira pag nakikita natin din. Kasi medyo matigas nung una. Nag-adjust po sila ngayon, malambot na. Ito. Tsaka sarap. Okay. Sama na yung spaghetti. Actually, may order pa ko kaming yung unfried fried chicken, yung OMG nila. Kaya nga ho, sinamahan ng Gravy. gravy. Ang mabigat nung huli, hindi na pala ho available. Bus na raw. Hindi na naalis. Ay, tsaka may kasama po yung Coke syrup. Ay, oo. Thank you. Yung chicken nila, balance na balance yung lasa, no? Tikman ko nga rin to. Actually, kahit walang kanin to eh. Busog ka rito. Ito ni Saya. Corn. Masarap lahat. Tamis ng corn. Butter garlic corn. Saka malambot, in fairness, malambot.
Ayak na yung ano. Alaga mo na. May bago ulit. Naiyak ko. Siya ba yun? Bako. May bago ulit kasi si kaming nakuha. Pumasok po dito sa maliit lang po na pusa. So alagaan ulit natin yun. Tapos pag malaki na, lalabas na ulit siya. No? Sama-sama sila. Alam nyo ba na nag-uusap sila dati? Si Tatay tsaka si Lindsay. Napag-usapan nyo yun, di ba? Na kapag may pumasok na pusa dito, blessing yun. Eh, may pumasok nga. Maliit lang po eh. Kulay white po ulit. Kaya si Luna ho, nagselos. Isang araw siya hindi kumakain. Pero I treat them equally. Meatballs, meron kaya? No? Grabe, spaghetti. Hindi na mapigil ang kamayin eh. May kanin siya talagang kasama. Pag in-order mo, no? Kanya po. Ay, Ay, ano? Kanada na lang. Okay na. Oh, gravy. Bagyan mo natin. Bagyan natin. Ito na. Ito yung nga rin. sarap ba? Tagal na natin hindi nakaano nito, no? Mahirap po kasi order nga minsan. No? Ano ba? Sa Grab pa ang problema? O maaga silang nagsasarada? Minsan, bake na lang tayo ng ano. Tikman ko nga ito. Grabe ang dami. Muffin. Kanina pa niya inaantay. Lamba. Ang macaroni oh. Tikman din natin yan. Grabe, kaya pa natin ubusin yun eh. Corn. Corn yung ano na ito, flavor. Kuha na kayo. Mukhang may lychees to ah. Ayan. Sarap. Ipasa mo na lang. Sarap po siya. And this one. Wow. Dito ka muna to. At habang kumakain kayo, shoutout na po tayo. Thank you so much po kay Skyu. Thank you so much po. Thank you so much din po kay Janet Santo Tomas, kay Miss Summer Sleepy, Abed Bagsika ng Kuwait, Astero, thank you so much. Nicole Arroyo, Cyrus Ken Abadilla, Jenica Yabut, shout out Calixa Faye Nerviol, and to Joshua Makinay, Liniel de Guzman ng Pililla, Aname de la Rosa ng Iloilo, Just Rivel, Marlon Uson, kay Julio Doms, Aris ML, Casey Pico. Hello po. Happy birthday sa March 1 kay Charm Bitangkul.
Abigail Agustin Paulino, Patricia Constantino, Olivia De Jesus, Brenny Lagangan, Chenmina Librila, shout out sa kanyang mga kabatch, 93 sa Tugigaraw, Cagayan. Frank Dom, FMS, Yes Lopez ng Korea, Eliasar Asura ng Balangkayan, Eastern Samar, Sarah May Dulin, shout out Dexter Dulin and family ng Bacoor, Cavite. Rosil Quintas, Yolanda De Mata, Gia Nelly ng Bukidnon, Bangtan Soulmate, J. Mar Lastimosa, Buds Mom Vlogs, shout out Joanna Rose Gabinete, Beth Sakay, Andrea Mamaril, Jamie Concepcion, Marie Chris Bosch, Aleria Jean Santos, John Vincent Gonzales ng Lipa City, Rech De Guzman ng Italy at kay Joale Vlogs ng Baliwag, Bulacan. Yan, shout out Sarap, po. no? Oy, huling subo tayo ng ano, yung muffins. Yun po. Ay, patatas. Malambot lang po, malambot. Oh, wala ka ng muffins? Sarap. Kagandaan, tumikok sila, no? Kompleto dara. Yan po, natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po mga kabigas sa muli pong pagsalo. At lagi po tayo mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawala.